Parabor kental na manipod ken Kristo nga ari ti maadda kadatayo. Dayaw kandayag ti may pay kan kuanay tagnanayon, iso nang wayawaya kadatayo manipod basol babaan iti darana. Itain yu iso umayen manipod langit, may matangan dagiti amin at tao iti amin at tribo. Amen. Umay ka, O Kristo. Umay kayo agkaykaysa tayong agdayaw iti anak ti Diyos, ti anak ni David iso nga agturay kadagiti amin at tao. Dayawan da ka, O Kristo nga ari, agturay ka kada kami, agturay ka iti biag mi. Kararagtayo. Man nakabalin ken managayat nga apo mi, agyaman agnanayon nga ari asa dilangit. Agyaman kami apo ti di agbalbaliw nga ayat mo. Agyaman kami met apo ti di agpatingga nga parabor mo. Agyaman kami ti baro nga pigsa ken biag nga paay mo kada kami. Yes Lord, agyaman kami. Bendisyon am kaditi mensaherom itangal daw, nga mangiburay kadagiti sasaom. Luktam kaditi puso ken panunot mi apo, tapno kasta ket maawatan mi, iti kayat mo ngay iburay kada kami, Panginoon. Yes, Lord, patawarin mo po kami sa aming mga nagawang kasalanan. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Wow.
Good morning! This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Naragsakanak idi kinunada kanyak, intayo iti balay iti Diyos. Dahito iti kunati salmista. Mga kapatid, tayo na po'y nasa huling linggo ng Nobyembre, the last Sunday of November. And next Sunday, it will be our first Sunday in Advent. Advento na, or Advent na, papalapit na ng papalapit ang Pasko. Pero, bago yung Advent, ay ang kapistahan ng Kristong Hari. Today, we celebrate Christ the King Sunday. Christ the King Sunday. We commemorate we remember how Christ reigns in this world and how Christ reigns in the heart of every believer. So, yun po yung ating sineselebrate sa linggong ito. Now, we'll hear more on this later sa sermon. Pangalawa, mga kapatid, December 10. Ano bang mangyayari sa December 10? Yun po ang ating Family Day. Family Day, tapos, yun din ang ating Christmas Fellowship, Christmas Party at Fellowship ng mga bata, lahat ng mga bata. At hindi lang yun. Yun din ang Christmas Party at Fellowship ng Ilocano sa Holy Club. Magpatlak po tayo. Sana lahat tayong dumadalo ng Ilocano service ay dumalo sa ating Christmas Party and Fellowship. Magpatlak po tayo. Ano ibig sabihin nun? Kanya-kanyang dala ng pagkain na i-share natin sa iba. Hindi po yung pagkain lang natin. Maalala nyo yung how Jesus fed the 5,000? Kung paano pinakain ni Jesus ang 5,000 tao? Isa sa mga message nun ay the miracle of sharing, di ba? Nung nagsimulang mag-share yung bata ng kanyang baon, nag-share na rin ng iba yung kanilang baon, lahat na busog at sobra-sobra pa. Ulitin natin yung milagrong yun sa December 10. So, December 10 po yun. Una, yung Christmas Party and Fellowship ng mga bata, and then, habang tayo naman sa Ilocano ay nagpa-fellowship, ang mga bata ay sa Puno Chapel, ang Ilocano Fellowship sa Holy Club, tapos pagkatapos ng mga bata, kapag ongoing pa tayo sa Holy Club, yung mga batang kasama natin ay pupunta sila doon sa atin. Yun po yung mangyayari. So, Family Day din ng distrito. Kailan yon? December 9. December 9, yung Family Day ng distrito natin. Inaanyayahan po ang lahat na sana dumalo. Hindi lang po ng mga workers, sana may mga taga-NACS din na dadalo doon. Kasi nung mga nakaraan, kukunti lang ang taga-NACS eh. Sana ngayong taon na to marami. We'll be hearing more on this activity or ministry of the district sa darating na linggo. Ngayong Huwebes, ano ang mangyayari sa Huwebes? Maliban sa birthday ni Tin. Birthday celebration ni Tin. Ano mangyayari sa darating na Huwebes? Hanging of the greens. May nakahang na, pero dadagdagan pa natin yung ihahang natin. Kaya nga may hanging of the greens eh. Hanging of the greens.
during midweek service. So, for the first time, face-to-face, gagawin natin ang Hanging of the Greens. Nangyari ang Hanging of the Greens pero karamihan sa mga dumalo online. Pero sana, mas marami yung dadalo face-to-face sa darating na Huwebes during Vesper service, midweek service, yung Hanging of the Greens. Nandito po ang ating lay leader. May gusto siyang sabihin sa ating lahat. Kay Alan? Yan. Magandang umaga po. Yan, gising na ho ba tayo? Nakapag-breakfast na ho ba? Sususugan ko po yung activities na binabanggit ng ating admin pastor. Sa darating pong 10 yung sa Ilocano. Sa 17 po ay Christmas cantata. Na po? Yan po yung sa umaga po. Ang alam ko, joint po yon ng Ilocano at traditional. Tama po, Pastor? Lahat na. Okay. Ngayon po, sa tanghali po, mayroon tayong tinatawag na Christmas cheers para sa ating manggagawa. Na po. Ibig sabihin po, kung mayroon sa susunod na linggo, mayroon po akong ilalagay na sobre at nandyan po yung lalagyanan po ng inyong Christmas cheers para sa ating mga pastor, diakonesa, sa ating mga manggagawa, sina Ate Tess, sina Richie, sa guard, yung atin pong mga kasama dito. Sila po ay bibigyan natin ng regalo, ng cash kung mayroon cash, tsaka gift. Ngayon po, ang bawat isa sa atin, kasi pwedeng magkaloob kung magkano man yung ating kaya para ipagkaloob natin sa ating manggagawa. Yun po, sa darating na 17, at tayo din ay magkakaroon ng isang salo-salo. Na po, magla-lunch po tayo, mayroon po tayong paraffle, mayroon po tayong program po, activity sa likod po ng ating main sanctuary. Hindi po doon. Doon po sa quadrangle po. So yun po, sa susunod na linggo, baka magulat kayo kung bakit may sobre na ilalagay dyan para po sa atin mga manggagawa para sa Christmas cheers. Maraming salamat, Pastor. Yes, yun ang ating Christmas cheers and church-wide Christmas party na rin. Kaya may pa-raffle. Wala pong bayad yung raffle, ha? Hindi po sugal yun. Kundi, para sa katuwaan, kasiyahan natin. Inaasahan na lahat dahil this will be a joint service. Wala na pong contemporary at vesper service sa araw na yan. 9 o'clock, December 17, kantata, worship through kantata sa umaga at sa tanghali. That will be our church-wide Christmas cheers and Christmas party. So lahat tayo ay inaasahan na magsasalo-salo dyan sa quadrangle. At patlak din. Malay natin, baka ang Ilocano magdala ng bulalo. Or pinapaitan. Or pakbet. Di natin alam. Di pa nag-usap-usap ang mga Ilocano kung ano ang dadalhin. So yun. We'll be having our fellowship lunch after the joint service. Simbang umaga na po. Tuwing alas 5 ng umaga, December 16 hanggang December 24. Hindi po simbang gabi dito, simbang umaga. Alas 5 po yun. Ngayon, yung iba may mga nagpapanata. Hindi po ako, sa akin hindi uso ang panata eh. Pero, isa lang ang sigurado ko, sa mga magtatapat, sila ay pagpapalain. Ako, nung bata ako, sinisikap ko na makumpleto ang simbang gabi or simbang umaga. Sa amin sa Ilocos, alas 4:30 eh.
4:30 ng umaga. Wala kaming namimiss na madaling araw sa pagsamba. At pagkatapos nga, pagdating nga ng Pasko, nako, may special na regalo kami mula sa Panginoon. Yun, hindi, para sa akin, tol, sinabi ko, hindi uso ang panata, ang uso sa amin ay pagiging tapat. Pagiging tapat. Muli po, magandang umaga po sa atin at pagpapala ang sumaatin lahat. Ating batiin ngayon lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Happy birthday! Sino kaya ang mga nagba-birthday ngayon? Betty Andres, Justin Kizer Miral, Christine Marie Salvador, Roda Gonzalez, Moises De Leon, Kathleen Joy Season, Arlene Grace Abakin, Leslie Katabay, Mark Andrew Ortega, Gloria Angeline Santiago, Ronnie Litana, aba si Ronnie, Jedidiah de la Cruz, Cedric Setay, Lily Balucanag, Jared Garduc, Hazel Sichanco Asilo, Jelyn Cadientes, Aisha Jaira Yap, Maricel Cortez, sige kapatid na Christine Vasquez, sino pa? Meron pa bang nagba-birthday dyan? Pwede bang pumunta kayo dito sa harap? Ayan. Meron pa ba? Wala na. At pakipansinin din po yung mga katabi natin, may bago po ba dito? First timer sa NAX o sa Ilocano Worship? Meron, pero mamaya. Ayan si nanay. Kapatid na Marlene. Para may token naman sila. Kasi nasa office yung mga ball pens. Sige. Pwede bang kantahan natin sila ng isang birthday song? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Pwede po, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Narito po, O Diyos, ang mga kapatid namin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Maraming salamat po sa buhay nila, sa bagong taon na pinakalob mo sa kanila. Maraming salamat po sapagkat ikaw ang siyang Diyos na nag-ingat sa kanila. Diyos na laging nagpapala. Dalangin namin, Panginoon, na sa pagdiriwang nila ng kalakarawan, patuloy mo silang ingatan, samahan, bantayan, gabayan. Patuloy nawa nilang maranasan ng iyong dakilang presensya. Kung ano man ang kanilang mga kahilingan at panalangin, ipagkalob mo sa kanila, O Diyos. Muli, salamat po sa pagpapala mo sa kanila. I-bless mo rin ang kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Ayan, yung special Ilocano ballpen. May marka po yan ng Ilocano Fellowship. Sige po, atin ngayong tunghayan ang alay na sayaw ng ating creative arts.
sa iyong lahat ng pagsamba, luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay ang awitin sa iyo. O Diyos, ang aking isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho, tanging pag-ibig sa iyo. Ano pa ba ang maihahandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa iyo? Kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na pinunod kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat sa iyo. O Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba, luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo. O Diyos, ang aking isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho, tanging pag-ibig sa iyo. Ano pa ba ang maihahandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa iyo? Kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na pinuri kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat sa iyo. Ano pa ba ang maihahandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa iyo? Kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na pinuri kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat kahit ialay ang lahat sa iyo. Sa iyo. Thank you, kids. Ngayon po, pwede bang dalhin natin lahat ng mga bata dito sa luhuran? Lahat ng mga bata dito sa luhuran.
Dito sa kabila. Ayan. Let us pray for these kids. Sa oras na ito, O Diyos, kami po'y lumalapit sa inyo. Narito po sa harapan ang mga bata ng simbahan. Bata man silang tingnan, pero puwaran sila kung paanong magtiwala. Kung paanong nagtitiwala sila sa kanilang mga magulang ng lubusan. Ganon din sana, Panginoon, ang pagtitiwala namin sa iyo bilang aming magulang. O Diyos, dalangin namin. Basbasan mo mga batang ito. Tulungan mo sila sa kanilang pag-aaral, sa kanilang paglaki. Ganon din ang kanilang mga magulang. Dalangin ko sa inyo, patuloy nawa silang lumaki sa loob ng simbahan, lumaking kaaya-aya sa iyong harapan, sa harapan ng mga tao, matalino at malaya sa anumang sakit. Tinatalaga namin sila sa inyo, Panginoon. Muli, salamat po sa buhay nila. Pagpapala ang pagkalob mo sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. Tinatawagan ko rin na dalhin ngayon ang batang iaalay natin, ide-dedicate natin sa Panginoon. First time siyang dalhin dito sa loob ng santuario. Mga kapatid, nasa harapan natin ngayon, si Olivia Celeste Enriquez, apo ni Ate Au. Nasa ibang bansa ang nanay. First time siyang dalhin dito sa loob ng santuario, kung kaya't gaya ng nangyari kay Jesus, ng batang Jesus, nung unang dalhin sa templo, siya i-dedicate. Ngayon, i-dedicate din natin siya sa Panginoon. Can we just extend our hands toward her and let us dedicate her to God? Sa oras na ito, O Diyos, narito po sa iyong harapan si Olivia Celeste. Sa unang pagkakataon siya ay dinala dito sa iyong templo. Kung kaya't Panginoon, dalangin ko ngayon, dalangin namin bilang isang lupon ng mga mananampalataya, inyong ibuhos ang pagpapala sa Kanya. Pakaingatan siya. Bantayan siya. Malayo man siya sa kanyang magulang, sa kanyang nanay, Panginoon, subalit alam namin na ang batang ito ay lalago sa pananampalataya. Siya'y iingatan, aalagaan, lumaki na may galang sa mga nakakatanda, may galang sa iyo at pananampalataya sa iyo. Sa inyo namin siya tinatalaga, Jesus, aming Panginoon. Amen at Amen. Pinapresent ko sa inyo ngayon si Olivia Celeste, isang constituent member ng NACS United Methodist Church. Pag siya'y nabinyagan na, ililista natin yung pangalan niya sa list of baptized members of NACS. Muli, i-welcome po natin ang batang ito sa ating kalagitnaan. God bless po, God bless you. Ingat, ingat. Ayun.
Atin pong pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Tinasantuan na surat, masarakan, tidaan na tulag, Ezekiel, Kapitulo 34, versikulo 10, ket maysa, inggana 10 ket innem, sa tayo malatiw ti 20, inggana 20 ket upat. Kastoy ti kunana. Siyak nga apo a Diyos, ibagak kada kayo, asya ka mismo ti mga mangsapol kadagiti karnero, ket siyak ti mga iwan kadakwada. Kasi ti panangaywan ti agpaspastor kadagiti nawarawara a karnero a umong manen, alaek tuy da kadagiti amin a lugar a nakaiwarawaraanda. Iti daydi nasipnget ken nakabutbuteng nga aldaw. Irwar kunto ida kadagiti ganganaet a pagilyan, umungek tuy da ket isublik tu ida iti bukod da adaga. Isublik tu ida kadagiti kabanbantayan ken kadagiti agay-ayo sa danum ti Israel, ket ipaarab ko ida kadagiti lalang tu akaruotan. Agarab danto ngawan pagbutnganda kadagiti bakras ti bantay ken tantanap, ken iti amin analang tu apagaraban iti daga ti Israel. Siakto a mismo ti mangipastor iti arban ko. Ibirukak tu ida ti paginanaanda. Siak nga apo a Diyos ti mangibaga iti daytoy. Birukek tu dagiti napukaw, yawid kunto dagiti nagtawataw, bedbedak tu dagiti nadunor, ken agasak tu dagiti masakit. Ngem patayek tu dagiti nalukmeg, ken nasalunat agsipod tamay saa ka pastor nga garamid iti naimbag. Ngarud, siyak nga apo a Diyos, ibagak kada kayo, nga ukumekto dagiti nalukmeg ken dagiti nakutong a karnero, induron nyo dagiti masaksakit ket sinangdo sangdoyo ida agingga anayadayuda iti arban. Ngem ispalek to dagiti karnero ket jakton ipalubos a maparigat da. Ited kunto kadakwada ni David nga dipen ku, a pastor da, a kakaisuna ket aywanan nanto ida. Siakto ni Yahweh, ti Diyos da, ket ninto David nga dipen ko ti mangituray kadakwada. Daytoy ti sao ni Yahweh. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo iti panakaibasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. Manipot ti Ebanghelyo según ken San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 31 agingga iti 46. Matthew 25, 31 to 46. Kastoy ti may basa. Pag dumating na ang Son of Man bilang hari, kasama niyang lahat ng mga angels, upo siya sa magara at dakila niyang trono. Haharap sa kanyang lahat ng mga tao sa bansa at paghihiwalayin niya ang mga tao gaya ng isang shepherd na hinihiwalay ang mga tupa sa mga kambing. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan, sa kaliwa naman ang mga kambing. Tapos sasabihin ng hari sa mga tao na nasa kanan, "Halik kayo mga pinagpala ng tatay ko. Pumasok kayo at tanggapin niyo ang kahariang hinanda para sa inyo mula pa nung create ang mundo. Dahil nung nagugutom ako, pinakain niyo ko. Nung nauuhaw ako, pinainom niyo ko. Nung naging dayo ako, pinatuloy niyo ko. Nung wala akong may suot, dinamitan niyo ko. Nung may sakit ako, inalagaan niyo ko. Nung nakulong ako, dinalaw niyo ko." Sasagot naman ng mga matuwid, "Lord, kailan po namin kayo nakita na nagugutom at pinakain namin kayo? O nauuhaw at pinainom? Kailan po kayo naging dayo at tinanggap namin kayo sa bahay namin? O hubad at binigyan namin kayo ng damit? Kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa kulungan at dinalaw namin kayo?" At sasagot ang hari, "Tandaan nyo, nung ginawa nyo ang mga bagay na to sa mga kawawa at
mahihinang kapatid ko, ginawa niyo din ito sa akin. Tapos sasabihin niya sa mga taong nasa kaliwa, lumayas kayo sa harapan ko, mga sinumpa kayo ng Diyos. Doon kayo sa impyerno na hinanda para sa devil at mga angels niya. Dahil nung nagugutom ako, di niyo ako pinakain. Nung nauuhaw ako, di niyo ako pinainom. Nung naging dayo ako at walang mauwian, di niyo ako pinatuloy sa bahay niyo. Nung hubad ako, di niyo ako binigyan ng damit. Nagkasakit at nakulong pero di niyo ako dinalaw. Sasagot naman sila, Lord, kailan ka namin nakitang nagutom o nauuhaw o walang matuluyan, o hubad o may sakit o nakakulong, at hindi ka namin tinulungan? Sasagot ang hari, sinasabi ko sa inyo, nung tinanggihan niyong tulungan ang mga kawawa at mahihinang ito, tinanggihan niyo rin ako. Itatapon sa walang hanggang parusa ang mga tumangging tumulong, pero pupunta sa bahay na walang hanggan ang mga matuwid. Mga kapatid, ang banal na ebanghelyo ng Panginoon. Madayaw ka, O Apo, Heso Kristo. Bendisyon ng kapti, kinaputo, tapuis o taraon kuwapo, en magpukaw tikinang nakesko, katalakan ragsak masarap ko. Amen. Manggigan tayo ti mensahe ti kanta babayan iti Ilocano Choir.
Thank you, choir. May boses pa kaya kayo hanggang Vesper? Mahirap yun, ha? Lalo na yung part na a cappella. Aminin ko, hindi ko kaya yon. Good morning! The King's Judgment, serving Christ in the list of this. Ang paghukom ng Diyos, ang paglilingkod kay Kristo sa pamamagitan ng mga aba. Mga kapatid, we gather to reflect upon a profound and challenging passage from the Gospel of Matthew. Jesus here, friends, presents a vivid image of the final judgment. Ang talinghaga na binigay ni Jesus ay talinghaga na kung saan pinapakita na si Jesus ay darating upang hukuman ang mundo. Sa ibang mga version ng Biblia at sa ibang mga mambabasa, tinatawag nila itong parable na ito na the parable of the sheep and the goats. Ang talinghaga patungkol sa mga tupa at mga kambing. It is a powerful reminder of the importance of compassion, kindness, and service in the Christian life. Pansinin natin muli yung kwento, yung talinghaga. The first part is, Jesus presents the coming of the Son of Man. Ipresent ni Jesus yung pagdating ng anak ng tao. Meaning, ang muli niyang pagbabalik. Babalik siya muli upang maging judge. So, Jesus describes the Son of Man coming in glory. Kasama niya ang kanyang mga anghel at siya'y uupo sa trono. Lahat ng bansa, lahat ng tao sa mundo ay haharap sa kanya. At kapag lahat na ng tao sa mundo ay nakaharap na sa kanya, habang siya'y nakaupo sa trono, ihihiwalay niya yung mga tao ayon sa kanilang ginawa. Sa kanyang kanan, kanan pa rin si Kuya Jun. Sa kanyang kanan, mga tupa. Kaliwa, kambing. Pero hindi ko naman sinasabing kayo nasa kaliwa, yung mga kambing, ano? He separates them as a shepherd separates the sheep from goats. Now, the imagery, friends, of a shepherd and the separation of sheep and goats would have been familiar to Jesus' audience. Familiar yung imagery na to na paghiwalayin ng pastol yung tupa at kambing. It emphasizes the care and attention a shepherd gives his flock and the clear distinction between the two groups. Yung ibang mga scholars, sabi nila, yung mga tupa, nakikinig yan sa tinig ng kanilang pastol. Pero yung mga kambing, nako, matitigas ang ulo. Minsan, susuwagin pa yung pastol. Alam ko yan, bakit? Nung elementary ako hanggang high school ako marami kaming alagang kambing. Hindi lang po 30. Tuwing umaga, dadalhin namin yung mga kambing, alaga namin kambing sa bukid.
Ipapastol namin mga yan. Pero lahat sila dapat may tali. Dalawa kaming magkapatid ng kuya ko, parehong kamay, hawak-hawak namin yung tali ng mga kambing. May 30 ba naman yan? Ilalagay namin sila sa kung saan may makakain silang mga damo, di kaya dayami. Pagdating ng tanghali, pagkagaling namin sa eskwelahan for lunch break, bago kami umuwi, papainumin muna namin sila. Naku, kalahating timba sa isang kambing. Kasi napakainit. Pag-uwi, pagkatapos ng klase sa hapon, bago kami umuwi sa bahay, dadaanan na namin yung mga kambing, iuwi na namin sila. Sa dami nila, nako, problema mo talaga kung paano dalhin sa pastulan at kung paano iuwi. At pagdating sa bahay, kung paano mo sila itatali na kung sa ganun hindi sila magkakagulo o magsusungagan. Lalo na yung mga lalaki, mga turo. Medyo, quote and quote, matitigas ang ulo. Hihilahin mo pa. Kapag may nakita siyang gustong puntahan o di kaya kainin, pero ayaw ng pastol, talagang hihilahin niya yung kambing. Hindi niya ito matatawag. Nung bata kami ang sumasagot lang doon ay mga batang kambing. Pero mga matatanda, anak ko, huwag mo asahan na susunod sa iyo yun. So, ito yung criteria ng Diyos sa paghahati. The criteria for judgment are based on how individuals treated the least of this. Yung mga abang mga kapatid ko, sabi ni Jesus. Ngayon, sino ba yung mga aba? Who are the least of his brothers and sisters? Bible scholars, most of the Bible scholars are in agreement. Karamihan sa mga Bible scholars ang siyang nagsasabi na ang pinapatukuyan ni Jesus sa mga kapatid kong aba dito ay unang-una sa mga alagad niya. The least of his brothers and sisters were actually his disciples. Second, his followers. Ang mga manaalagad at mga mananampalataya. Wala po sa isipan ni Jesus, ayon sa mga Bible scholars, yung mga mahihirap na hindi mananampalataya. Wala sa isip ni Jesus ang mga yun. Nung sinabi niya ito, what was in the mind of Jesus were his disciples and other followers. Bakit? Bakit nasa isip niya yung mga alagad niya? Kasi, nung tinawag ni Jesus yung kanyang mga alagad, iniwan nila ang kanilang lahat-lahat, iniwan ang pamilya, iniwan ang hanap buhay, upang sumunod sa Kanya. Iniwan ang marangyang buhay upang sumunod sa Kanya. Ganon din ang mga taong mananampalataya, yung lahat ng mga followers niya, mga alagad niya.
Ano bang sabi ni Jesus? If anyone wants to follow me, let him deny himself. Take up his cross and follow me. Self-denial means kakalimutan mo ang karangyaan, kakalimutan mo ang kayamanan, ibigay mo ang lahat-lahat sa Panginoon. Ibigay mo ang lahat-lahat sa paglilingkod. Ang tanong, paano mabubuhay yung mga alagad ni Jesus? Paano mabubuhay yung mga followers ni Jesus? Pansinin po natin ang Ebanghelyo. Pansinin natin ang Ebanghelyo, mga kapatid. Paano ba nabuhay yung 12 alagad ni Jesus? Sila na pangunahing tinutukoy ni Jesus na whatever you do to this least of my brothers. Lalo na nung si Jesus ay nawala na, umakyat na sa langit. Actually, kahit na nung kasama nila si Jesus at ang kanyang mga alagad na iniwan ang lahat, nabuhay sila sa tulong ng mga kababaihan. Ayon sa panulat ni San Lucas, ang mga financiers ni Jesus at ng mga alagad ay ang mga women disciples. Yung mga babaeng alagad. Kasi hindi nagtatrabaho, hindi naghahanap buhay ang 12 alagad, kundi kasama nila si Jesus, naglalakbay patungo sa kung saan upang ibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan. Kung kaya't sinabi ni Jesus, whatever you do to this least of my brothers and sisters, ang anumang gawin nyo sa mga abakong mga kapatid na ito, sa mga abakong mga alagad, ginawa nyo rin sa akin. Mga kapatid, paano natin ito i-contextualize sa panahon natin? Una, if we are going to follow the interpretation of majority of New Testament scholars, kung susundin natin yung interpretasyon ng karamihan sa mga scholar ng New Testament, these least brothers of Jesus in present-day context would refer to the church workers. It would refer to the church workers. They who left everything just to be a worker in the church. Minsan, nung ako'y district superintendent na, ako'y DS na sa Baguio, nagkaroon kami ng class reunion. Mga kaklase ko sa high school, nagkaroon kami ng grand reunion. Nako, tanungan. Tapos meron pang sa grand reunion ng high school, per batch, may nominee for outstanding alumnus. At may mga criteria kung paano ba pipiliin yung outstanding alumnus ng bawat batch. Yung class 1991, ito yung batch ko sa high school. Ininominate yung mga kaklase ko sa mga section 1, ininominate yung pangalan ko. Di ko alam, nag-interview pala sila. May mga natulungan ba ito? May community program ba ito? Community project bang ginawa ito? Abay, nataon na nasa Baguio ako na kung saan yung 13 mission church ng Baguio ay may mga
livelihood programs. At may bawat simbahan, may kinakandak kami sa Baguio na medical mission. Kahit yung medical mission na inisponsoran ni Kuya June sa Bea noon, na kung saan si Kuya Jimmy ang nangunguna, hindi beneficiary ang Baguio at ang Cordillera Mission District kasi meron kami sariling medical mission program. Pero ang base nila, Baguio din. So, sa bawat simbahan o mission church, may livelihood project, may medical mission. And usually, twice a year ang medical mission namin. Naku, edi pasok ako sa lahat ng mga criteria para sa outstanding alumnus. So, in our grand reunion, ako yung napili sa class 1991. Ngayon, nung reunion night, nagsitanungan ang lahat, kumusta ka na? Yung kaming magkakabatch na sa isang malaking grupo, kumusta ka na? Yung iba sa mga kaklase ko, doktor, yung iba principal, engineer, architect, mga successful sa kanilang field. Tapos yung isa, tinanong ako, si alumnus of the year, kumusta ka? Hindi ako sumagot. Yung nag-dominate sa akin ang sumagot. Di ba, narinig natin kanina, kaya nga napiling outstanding alumnus ng batch natin dahil sa mga programa nila sa simbahan. Friends, hindi man kami, mga manggagawa, wala man kaming pera, ari-arian, pero ang nagsusuporta naman sa amin ay ang Panginoon. Yes, we are the ones being referred to in the text as the least of my brothers. We are the least. Tinalikuran namin ang aming propesyon. Pero ang Panginoon naman ang siyang sumusuporta sa amin. Nung nagkita-kita kami ng aking mga kaklase sa College of Education, yung isa sa kanila principal na, yung isa sa kanila district supervisor, master teacher 4, yung iba. Talaga mataas na ang posisyon sa DepEd. Tanong sa akin, nako, Joey, kung nasa DepEd ka sana, baka superintendent ka na ngayon. Tingnan mo nga ako, sabi ng isa, akong pinakabubo sa atin, pero ako, principal na. Sumagot naman ako ng pabiro. Bakit? Superintendent naman ako ngayon district superintendent ng simbahan. Superintendent pa rin. Anong salary grade ka? Di nila alam kung paano ang tinatanggap ng mga pastor sa simbahan. Puro nasa public, puro nasa DepEd, na kung saan ang sweldo ng mga teachers ay may grade, salary grade. 18, 19, 20, 21, hanggang 60 plus. Ang salary grade. Yung district supervisor, salary grade na ganito. Ang tinatanggap halos 50 to 60,000 a month. Sabi ko, wala yan sa tinatanggap ko.
Magkano tinatanggap mo? Katumbas ng teacher 1. 18,000 a month. Ha? Nagdeped ka na lang sana. Bakit? Masaya naman ako. The world may consider us as the least. But, in the eyes of God, I am praying that we will be considered by God as the greatest. Friends, Jesus said, whatever you do to the least of my brothers, you have done it unto me. You have done it unto me. So unang-una, sino yung mga pinapatukoyan ni Jesus na mga aba, mga lingkod ng Diyos, mga taong simbahan. Pero paglipas ng panahon, sa history of interpretation, itong tinatawag namin sa seminaryo, sa history of interpretation, paglipas ng panahon, nabago yung interpretasyon ng text na ito. Hindi naman totally nabago, kundi na-expand. Paano na-expand? Naisama lahat-lahat ng mga mananampalataya na ibinigay ang kanilang lahat sa Diyos. Yung mga mananampalataya na isang kahig, isang tuka, o di kaya 3 kahig, isang tuka. Yung mga mananampalataya na walang-wala. At sinabi ni Jesus, ang sino mang tutulong sa kanila, ay ako na rin ang kanilang tinulungan. Ang sino mang gumawa ng mabuting bagay, magandang bagay sa kanila, sa akin din nila iyong ginawa. Ano ang hamon sa atin ngayon? Una, whatever you do to the workers of the church, you have done it unto the Lord. Mabuti man o masama, ginawa nyo yun sa Panginoon. Pangalawa, ang anumang ginawa nyo sa inyong kapwa mananampalataya, lalong-lalo na sa mga mahirap, sa mga nangangailangan, ginawa nyo rin iyan sa Panginoon. Kapag tinulungan nyo yung isang mananampalataya, upang sa ganun ay may ipambili siya ng gamot, upang sa ganun ay may ipambili ng pagkain, upang sa ganun ay may ipambili ng kanyang damit, or may ipang-enroll ng kanyang anak, o di kaya upang makalaya mula sa kulungan, o di kaya upang sa ganun ay magkaroon ng hanap buhay, ginawa nyo rin iyan sa Panginoon. Ang anumang ginawa natin na pang-aalipusta, pagpapahirap, pang-aabuso sa mga mananampalataya, lalo na sa mga walang-wala, ginawa rin natin yan sa Panginoon. At in the end, when we appear before the judgment throne of God, pag tayo'y haharap na sa trono ng Diyos, sa trono ni Jesus, ang tanong, saan tayo? Sa kanan ba? Sa mga taong gumawa ng kabutihan sa kapwa nila, sa mga manggagawa, sa mga nangangailangan, or sa kaliwa na gumawa ng kasamaan o binalewala ang pangangailangan ng kanilang kapwa? Saan kaya tayo doon? Ang panalangin ko, mga kapatid, nawa, pag tayo'y harap sa trono ng Diyos, lahat tayo ay nasa kanan. At nawa, wala ni isa man sa atin yung word na ginamit dito sa version na to,
wala ni isa man sana sa atin ang mapunta sa impyerno. Mapunta sa kaliwa. Mapunta sa impyerno. Ito ang oras upang sa ganon ay usisain natin ang ating mga sarili. Dahil ti panawin tapno amirisen tayo, ti puso tayo, ti biyak tayo, ti aramid tayo. Ti kadi aramid tayo, ti kadi panunot tayo, may kari nga agyan iti makanawan ti Dios, wenno iti makanigid ti Dios. Search our hearts. Search our thoughts. Search our actions. Will they be worthy to stay on the right side of God or on the left side? The answer is within you. Nasa sa inyong kasagutan sa tanong na to. As for me, my only prayer is, ang aking panalangin lamang ay, nawa, wala ni isa sa atin na narito ngayon, pati kayong nasa online, nawa, wala ni isa sa atin ang mapunta sa kaliwa. Magandang umaga po sa atin. Ti Diyos, ipaay natin parabor, ken benisyon kada tayo. Amen. Agtakder tayo para iti dilatan niya kan Kristo nga ari. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Dayaw kandayag ting may paikankwana itagnanayon. Iso nang waywaya kada tayo manipod basol baban itidara na. Apo, kaasyan na kami. O Diyos, nailangitan nga Ama, sika anang ipasdag iti kinagnanayon ti trono ti anak mo. Diyos anak kangatwa na padi, nadayag nga ari. Diyos Espiritu Santo, sika mamagbaling kata kami abaro parswa, Santo at Trinidad. Kaasyan na kami. O Jesus, agnanayon ka na asing nga ari, ti langit ka ti daga. Agturay ka iti puso mi. O Jesus, na asing nga ari, ari apuon ken pagtungpalan ti amin, ti Alpha ken ti Omega. Agturay ka iti puso mi. O Jesus, ari anaayat, na indakla ng mangagas, silaw ti lubong. Agserbi kami ken ka. O Jesus, ari ti amin na nasyon, ari ti gitar ari, gubwayan ti kapya, sika anang isuro ka na kami ati panagturay kat panagserbi. Agserbi kami ken ka. O Jesus, ari ti amin na nasyon, nalinteg nga ukom ang mamagsina, kayo ti nalinteg, manipod kayo ti managdakdakes, sika apagrukbaban na ti amin, kordero ang mangidalan ka na kami. Agserbi kami ken ka. Agnanayon nga Ama, o Kristo nga Apo kong manubot, o Espiritu Santo, Santo at Trinidad. Agserbi kami ken agyaman kami ken ka. Amen. Amen. May tanong ni Jesus, may tanong. Agraheman, magrubaban, madaydayan. 'Di
awagan dagiti shares tayo ni Kabsat Nemia Tabliso, Lynn Rodriguez, Kabsat Maricar Chempo, ken Kabsat Mary Grace Andasan. Nga mangurnong ka dagiti sagsago. Apo dagito sagot ingkam ipay daken ka. Benisnam kadi dagitoy makaayayo kadi dagitoy ti sangwanam. Aramatem dagitoy tapnod adu kadi pay ti makammo itinagan mo. Inpaimikan ka dagitoy Apo kas panangipadoy kyakmi asika ti ari ti biagmi. Maragsakan ka kadi kada kami gapo ka dagitoy. Tinagan mo Kristo. Amen. Di kanto sardayan habagbagan ananusam tuwagan at getan agayat repen mo patamataho ni Jesus na dungo di talag mo napnuan pasunlanarway panakadalos mo't agawam takas tat karpengam ken maipay tapno aglak am kaiti namay agayat repeng mo matao ni Jesus na dungo ti talag mo.
Tayo manalangin. O Jesus na hari ng aming buhay, kami po'y lumalapit sa iyong harapan. Kami po'y lumalapit sa inyong trono ngayon. Nagsusumamo, pakinggan ang aming panalangin. Narito po ang iyong mga lingkod, ang iyong mga anak, nakaluhod sa iyong harapan, nakatayo at nakaupo sa kanilang mga pews. Ganon din na silang nakasubaybay sa Facebook at YouTube channel ng simbahan. Sa panahon ito ng panalangin, lumalapit kami ngayon, dinidulog ang lahat ng aming mga suliranin, umaasang sa inyo ang mga ito'y gagaan. Nagtitiwala na sa inyo ang lahat ng mga ito ay magkakaroon ng kalutasan. Amin ding idinudulog, Panginoon, ang aming mga sakit pati ng aming mga mahal sa buhay. Kayo po ang aming pinakadakilang doktor. Ipagkaloob po ang kagalingan sa amin at sa mga mahal namin sa buhay. Panginoon, wala po kaming alam na pwedeng lapitan kundi kayo lamang. Halik kayo. Halik kayo, O Kristo. Halik kayo, O aming hari. Sakupin mong aming buhay. Tulungan kami sa pangangailangan. Sa linggong ito, na aming pinagdiriwang inyong paghahari, O Kristo, dalangin namin, nawa kayo ang siyang tunay na maghari sa aming buhay at may pakita namin ito sa pamamagitan ng pagtulong sa mga aba, pagtulong sa mga nangangailangan. Huwag mong hayaan, Panginoon, na may mawalay kahit isa man lang sa amin. Pagkus, lahat nawa kami ay sama-samang maglilingkod at sasamba sa harapan ng iyong dakilang trono, O Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Muli, O Diyos, lumalapit kami sa inyo. Nagtitiwala kami sa inyo. Umaasa kami sa inyo. Pakinggan ang panalangin namin. Sa ngalan mo, Kristo, aming hari. Amen. Nuin kaidalan biyagan na San Juan, ti apuiten ng tut gungunang, di kanto mauma agananus ka, tani Jesus na tay gapukan ka, aghayat repag mo mata-matao, ni Jesus na tungo titalag mo.
parabor ayat kan pamedisyon, manipot ti Diyos Ama, Anak, kan Espiritu Santo, madda kada kayo. Ti Diyos, ipaay natin panakaagas kada kayo. Ni Kristo, ipaay natin panakaisalakan kada kayo. Ti Espiritu Santo, ipaay na, ti panakaliliwa, iti sumagtukal may sa kada tayo. Itakan tagnanayon, Amen. Kan Amen. Bendición ti Dios itet naken ka, marabor na itet nat pamilyam, ti masakbayam, tawinan na santuan, bendición iti Dios kanayon itet na. Itat na tunggal mapan ka, mabigbig kumati puso, bendition ti Apo. Di bendition ti Dios, itat na't anak mo. Parabor na itat na't apapo. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendition iti Dios kanayon iten na. Tinagan Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Agtugaw tayo pa'y pagbit kakabsat. Kitaan tayo man daytoy. Aday iti na-insert iti bulletin tayo, liturgy tayo. Towards 20 million. Manon ti naurnong tayo para iti replika. 17,719,463 pesos and 65 cents. Mano ti balanse tapno makompleto jay 20 million. 2,280,536 pesos and 35 cents. No, if we are going to divide the almost 2.3 million, iti December 2023 hanggang September 2024, ang kailangan po nating i-raise monthly para sa rebuilding at replica ay 228,054 pesos. Yan po ay mula sa Dawn Prayer, Ilocano Service, Traditional Service, Contemporary Service, at Vesper Service. Ang tanong ko po sa inyo, kakayanin po ba natin ito? Ay, ang hina. Kaya po ba natin ito? Sinabi nyo yan, ha? Dahil sinabi nyo kakayanin natin, gawin natin. Pwede po ba yun? Lalo umihina yung sagot. Pwede po bang ipagsikapan natin na buuin ito kahit wala pang September? Mga kapatid, the moment that we reach 20 million, sisimulan na po yung rebuilding. Tama ba ako, Kuya Jun? Tama po ba ako doon? So, ito lang po hinaantay natin. 2.3. Magkano bang na-raise natin last? Sa likod po, sa likod, makikita natin dito, magkano na-raise natin noong 2015 hanggang 2023. So far, 2023, ito yung pinakamalaki. We were able to raise
3,232,880 pesos para sa replika. 3.2 ang na-raise natin sa replika last anniversary Sunday. Mga kapatid, kung yung 3.2 ay isang taon na binuo, sigurado ko yung 2 million na yan, kalahating taon, kompleto na. Ay, walang pumalakpak. So, kahit pa piso-piso, 5 piso, 10 piso, 20 piso, 50, 100, 100, kahit magkano, simulan na po nating mag-ipon at para sa ganon ay ma-realize yung ating programa, ang Rebuilding the Temple Project. Isa po itong hamon para sa atin. Magandang umaga po muli sa ating lahat.